guys! Ayan! Welcome back sa ating YouTube channel! So, it's me again, Mighty Mount TV. And for today's vlog, ayan, pupunta tayo doon sa boarding house sa lilipatan nila Boss Lipin, guys. And kanina pa sila nag-evacuate ng kanilang mga gamit sa labas. So, ngayon, baka nandun na sila. So, puntahan natin. So, anahin natin galing dito sa bahay, pupunta doon kung gaano kala. Tutulog si Maria and si Theo. So, ayan. So, yung bahay natin, malapit na siya matapos. So, ito yung mga gamit nila, oh. Yung iba nandun pa sa boarding house nila. Dati doon yung boarding house nila. Tapos, ayan, galing dyan sa bahay, dito kami dadaan. Kurog-kurog ba yung ano ko? Ito yung daanan. And ito naman yung papunta doon sa bahay nila. Mama. So, let's go. Pakita ko sa inyo yung daan. Yan. So, dyan lang yung bahay namin. Tapos, ito yung daan. Ayan si Boss Stephen. Ito. Yan, nadaan ka sa tulay, guys. Yan yung tulay nila. And pwede dito makadaan yung motor, basta maingat ka lang. Yan. Ito. Yung daan. Ayan. Maluwag dito, guys. Ang daming puno ng ano. Radian sa atin na. Ay, yan. Meron silang sala. Dito. And, ayan. Nandito na sila. Hi! Ayan si Gina Ross and si Nicki Minaj. Hard duplex na yun tayo, no? Ang kanang inyo ko antay, pwede naman na dire lang sa yung gamit nga, di ba dili importante ba? Pwede naman gamay naman ilang gamit. Ito nga. Wala lang kung say gusto nila nga dili no. Kanang dili na kung nila. Sa ayan guys, pasok tayo. So ito yung ang pagpasok mo maano mo kagad yung kanilang kusina. Tapos may kwarto. And ayan, nang swerte ng mga boarders kasi yung higaan dito ni tatay, pinapagamit lang muna sa kanila. Dalawa yung ano dito. Tapos pwede mo siyang idikit. Tapos, ayan, may saksakan dito. Tapos hard duplex po siya. Lagyan na nila dito ng ano, ng cortina. Cortina. Diba? Tapos dito naman yung magiging kwarto nila, Boss Stephen. Ayan o. Oh. Pati yung bed na paggamit ni tatay. Huwag nyo lang dumihan. Mas ano pa yung dito? Ha? Mas mga pa yun yung dumahami. Okay naman, dito mas mahal yung mandira. No, kahit okay. Ito mga consensus. Ginaya si Tini. Si Tiyo, pangabot ang kuan. Pabula ka rin katog. At yung pinakasala na na dito. Mahangin. So, ayan guys. Ito yung kwarto nila. Naano ko kasi yung tubig open. Kala ko may tao dito, wala pala. So, yan. Ito yung kwarto, tapos ito yung magiging kwarto na latipin. Una na naisulod, hindi ko nalimpihan na. Kasi yung kusina nila. Tapos, sa labas guys, ito yung CR. Tapos, hindi siya mainit. Tapos, ito naman yung lagayan ng baboy. Tapos, ayan, dito ko plano mag-alaga ng baboy, guys. Sampu ka agad. Char lang. Yun. To. Lima dyan. Pangarap ko lang po yan, di ba? Yun naman masamang mangarap, guys. Basta pagtrabahuan mo yung pangarap mo. Pagpursigi ka para makamit mo yung pangarap mo. Tapos, ayan yung area. Ang laki.
Tapos dyan guys, balak ni tatay-tayuan dyan ng ano, isa pang boarding house. Kung gusto niyo magkapit-bahay kayo, magkapit-bahay tayo. Makig-ano ka na dito. Magpa-reserve ka na ng boarding house. Dyan talaga na isang boarding house dyan. Diba? Malawak dito. Tsaka di mainit. Oh. Tapos tahimik. Tapos sabi ni tatay, kung gusto daw nilang magkuha ng malunggay kapaya, pwede daw silang magkuha. Tapos sabi ko kay Tipin, magtanim siya dito. Dyan, mga sili. Ito siya, insulin. Insulin ba yan? Diba? Ayan, ang sarap ng hangin, guys. Yan, ang laki ng boarding house. Lagi yung ubo ko. Tapos, guys, ito pala. Yung gumawa pala nito, guys, si tatay lang pala. Ito. Siya lang pala yung gumawa nito. Akala ko, inano to, binili ni tatay. Siya lang pala gumawa. Tapos, yung nag-wiring, si tatay lang din. Diba? Yan. So, dito ko sila pinalipat ng boarding house. Tapos, sabi ko sa kanila, dito na sila magkusina. Tapos, huwag na sila dun sa bahay magkusina. Pupunta lang sila, kakain sila sa bahay pag may okasyon. At least, diba, malaman nila kung paano mag-budget ng ulam. Hindi naman sa nagdadamot ako, diba? Hindi naman ako madamot. So, ayun guys. Yung sa akin lang talaga, para matuto sila. Matuto sila mag-budget, matuto sila sa mag-ano, halimbawa sa pera nila. Alam nila, halimbawa, bibili kami ng ulam, ganito. Kailangan namin bimili ng ulam. Kasi, parang hindi kami doon kailangan yung mga kakain. Pero sa akin, walang problema. Kaya pati kay Titing. Sobrang bait ng asawa ko. Pero ayoko nga abusugin yun. Ayoko din naman kasi naisipin ng ibang tao na, hay nako, hinakot mo na dyan yung pamilya mo lahat. Hinakot mo na dyan. So, masasabi ko lang, wala kayong pakialam. Kung hakotin naman dito yung buong tribo ko, kasi ako yun naman problema, hindi naman kayo, hindi naman ako nanghihingi sa inyo para ipakain sa tribo ko, diba? So, ako nga, hindi ako naman problema eh. Kayo pa. Yung problema, konti-konti lang. Pero yun lang po yung mga problema na yun is nasusolusyonan. Ayoko lang talaga na sa pamilya ko is ako nakakaangat na sa ako na yung ibang kapatid ko nahihirapan. So hanggat meron akong may tutulong, hanggat wala pa akong anak, tutulong ako sa abot ng makakaya ko. Pero hindi ko lahat kasi may limitation din po ako. Yun nga, yung limitation ko sa kanila, ako magbabayad ng boarding house for 5 months, pero hindi nakaabot ng 5 months, sila na yung nagbayad ng ano nila. Sa pagkain, wala akong problema dyan. Kasi sabi ko nga, yung moto ko, paano pagkain sa mesa, kung ano yun lang dyan, kumain kayo. Kasi yung pagkain namin, alam namin, sobra, minsan kulang. Pero nagkakasyaan. Sabi ko sa kanila, pag nakalipat na kayo dito, may sarili kayong lutuan, dito na kayo kumain. Para ma-experience yung buhay na hindi nandun sa bahay. Kasi, mainit kasi sa boarding house na inano nila. So, doon sila sa bahay kumakain, doon natutulog. Pero doon minsan, madalas dun sa kanila. Pero ngayon, sabi ko sa kanila, ano kayo, huwag nyo isipin na nandyan ako sa tabi nyo para makaano kayo ng sarili nyo, diba? Kasi hindi habang buwan nandyan ako. Gusto ko nang lumayas eh. Oo, gusto ko nang lumayas towards joke lang. So, ayan. Kaya, ginagawa ko yung side ko, pagiging ate ko. So, gusto ko na malagay sila sa mabuting ano. Sabi ko sa kanila, habang nagrenta kayo dito, mag-ipon kayo ng pera. Kasi, hindi habang buhay is nangungupahan lang kayo. Dapat isipin nyo na yung mindset nyo, ngayon nangungupahan kami. Kailangan namin magtipid, kailangan namin mag-ipon ng pera para pagdating ng panahon, hindi na kayo mangupahan, makabili kami ng sarili lupa, makapagpatayo kami ng bahay. Sabi ko, dapat yun yung nasa isip nyo. Kung dati nangungupahan lang kayo, i-motify nyo yung motivated, basta wag na ako mag-English, i-ganyan nyo yung sarili nyo na gumawa ng paraan or umisip ng paraan para hindi habang buhay is nangungupahan lang kayo, di ba? Kasi marami naman yung iba dyan nangungupahan hanggang ngayon. Sabi ko, kay Mariel, pag matapos ka na mag-aral, pwede ka mag-apply ng trabaho or pwede mong ipagpatuloy yung pag-aaral mo. Sabi ko naman kay Boss Tipen, huwag mong sayangin yung mga panahon na nandito ka sa Cebu, pwede kang mag-aral ulit. Pwede kang mag-ALS and magkuha ka ng TESDA kasi marunong siya, mahilig siya, kulibot-kulibot. Magano ka. And maraming salamat kay Tita, kay Mami Maver at Kima. Kasi si Boss Tipin is bilog din ng trabaho. Si Boss Tipin po siya yung tagabantay ng lupa doon sa bilag namin sa una. Si Tipin hindi siya araw-araw pumupunta doon. Pero pumupunta siya doon siguro sa isang 1 week, 3 or 4 na beses.
Kasi ako mismo nag-aano sa kanya, napuntahan mo doon, i-check mo doon, linisin mo doon, baka marami ng sagbot. So yun, dapat pupuntahan niya palagi. Dapat sa one week, kahit makatatlong beses, apat na beses, or kung pwede, araw-araw siya, pumunta doon para i-check niya. Okay na yun. Hindi mabigat yung trabaho niya. Magaan lang yung trabaho niya. Tumikita siya ng 5,000 a month. O sa kanya, ganun. So, dyan mo kunin yung pang boarding house niyo. Tapos, 2,500 lang po dito yung bayad nila. Ako po yung nagbabayad ng, ano, ako po yung nagbayad sa piggery ng 500. So, 3,000 a month na. Ako nagbayad ng down nila dito, 1 month and 1 half, 1 month deposit. So, sa akin yun ang problema yun. So, sabi ko, kasi uwi sila ng Tacloban, at least meron silang pera. Pagbalik nyo dito, bigas, yung mga pangailangan nyo, tapos yung ulam. Wala kayong ulam. Kapag sa kanyo, magtanim kayo ng malunggay dito. Diyan, pwede kayong magtanim ng malunggay dyan. Yung pang pwedeng maulam kaagad. Tapos, kung wala pang ano yung malunggay nyo, dahon, kumuha na muna kayo ng dahon. Kasi sabi ni tatay, pwedeng kumuha or malunggay. Diba? So, ayun, sabi ko mag-isip kayo ng paraan. Tapos isipin lagi nyo sa isip na wala sa Mighty Mang. Wala ako. Yeah. Sabi ko, pwede kayong pumunta doon, pero wag araw-araw. Oo. Pumunta ka rin doon or pwede ako pumunta dito. Kunin ko sa tates, dalhin ko sa bahay. Pero huwag kayong palagi sa bahay. Oo. Kasi hindi na mainit dito. Wala lang kayong rason sa akin para always kayo nasa bahay. Kasi ayokong, alam niyo naman yung, hindi lahat, yung mga mindset ng Pinoy. Pag nakatira dyan, alabawa ikaw nag-asawa ka na, tapos nakatira dyan yung kapatid mo, sabihin, maraming sinasabi, tapos hindi naman sila yung nagpapakain. Ako nga tsaka si Titing walang sinasabi, pero ang iba dyan, ang daming sinasabi. Hindi kayo nakakatulong, sa totoo lang. Kaya huwag kayong better, guys. Kasi, tao lang tayo, guys. Tapos, ako ayoko nakakakita na sa pamilya ko may nahihirapan. Kung kaya natin tumulong, ay nagtumulong tayo, di ba? Kung maging supportive tayo sa mga bagay-bagay na yun. So, ayan. Yun lang po yung gusto kong ano yun. Gusto kong sila maging madiskerte din sila sa buhay. Oo. Sabi ko kung sa vlog naman, pagsikapin nyo yung pagbablog nyo, ayusin nyo yung pagbablog nyo, para, syempre, yung manood, magustuhan yung pinapanood nila, magstay sila, panood na panood sila sa mga vlog niyo. Pagbutihin nyo, kasi po, ngayon pa lang yung pinagkikitaan nito sa yung trabaho niyo doon. So, dapat talagang anuhin nyo. Galingin nyo. So, dito lang muna ako kasi mag-live ako. Bye-bye! Thank you so much for watching and see you in my next vlog.